Good morning. Well, for today's video, magagawa po tayo ng maruya. So, meron po akong half cup of flour. Nilagyan ko po ng egg and instead of water, fresh milk po ang nilagay ko. So, hinalo ko lang po ng maigi. And then, isa-isa ko pong sinawsaw or dinip ko po ang ating saging na saba. And then, pinirito ko po sa mainit na mantika, of course. So, alam niyo mga besh, ang nagpasarap talaga nito is yung fresh milk and yung butter. So, nilagyan ko lang ng konting twist. So, pag brownish na, pwede na natin siyang baligtarin. Ayan, para pantay ang pagkakaluto. So, ayan, very simple, diba? At mabilis ang merienda or pwede rin breakfast. After nyo pong maprito, pwede nyo pong taktakan ng sugar. So, dagdag lasa. Optional naman po if gusto nyo. And ayan, done na at ready na po ang ating maruya. Ayan, literal na mabilisan po ang ating recipe for today. Hope you like this video. Thank you for watching and God bless.